Nagpapatuloy sa lungsod ng Alaminos ang mga inisyatibong tumututok sa pangangalaga ng kalikasan at pagpapalawak ng kaalaman sa waste management. Kamakailan ay nagsagawa ng oryentasyon ng City Environment and Natural Resources Office katuwang ang Department of Science and Technology, Industrial Technology Development Institute at DOST Pangasinan na nakapokus sa pagpapalawak ng kaalaman sa waste management at makatulong sa pagpapanatili ng kalinisan sa komunidad. Dinaluhan ito ng mga Waste Analysis and Characterization Study o WACS cooperators mula sa iba't ibang sektor sa lungsod. Nabigyan ng mga ito ng kaalaman at kasanayan pagdating sa basic WACS procedures, pagtukoy ng sample sizes, health at safety guidelines sa pagsasagawa ng WACS at paghahanda sa dry run at WACS proper. Ang pagbabahaging ito ay inaasahang mapaghuhusay ang waste management plan sa lungsod. Samantala, isang natural resources na hatid ng kalikasan tulad na lamang ng 100 Islands ang nakatutulong sa pagpapaunlad ng turismo ng lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.